Pinersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rocky Terra. And this is Top Secrets. Ito po ang programang para sa mga taong gusto magbahagi ng kanilang sekreto. Without judgments, without any violent reactions. May konti pala, sorry. Pero ito yung programang pwede ka bang makapagbahagi ng inyong pinakatatagong sekreto. And don't worry, your secrets are safe with me. So meron na po tayong caller on the line. Kausapin na natin siya ngayong gabi. Hello, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hello po, DJ Rocky. Hello, magandang gabi. Gusto kong malaman kung ano ang itatawag namin sa iyo. Shy po. Like mahiyain. S-H-Y. Mahiyain ka ba talaga sa totoong buhay? Hindi po. Hindi. Pero yung totoo, overage ka na ba? Underage? O nasa legal age? Ilang taong ka na? Yes po. 23 na po ako and LPT na. 23 years old and LPT ka. So, para sa Yes. mga kabisyo natin na hindi alam kung anong ibig sabihin ng LPT, pwede mo bang i-explain sa amin anong ibig sabihin ng LPT? Licensed professional teacher po. Ayun. Recently ka lang ba kumuha ng exam? Last year po ako nakapasa. Yes Wow, po. congratulations to you. Napakagaling naman. Thank you po. Isa kang pag-asa ng bayan. Diba? Anyway, shy. Alam kong hindi ka shy. Tagasan ka? Taga Tarlac po. Uy, Tarlac! Nakita na ba yung Yes. hinahanap natin? Ang balita po, wala po siya dito ngayon eh. Wala dyan. Kapitbahay niyo ba siya? May farm din ba kayo dyan? Sa likod meron po. So, may farm kayo. Tagasan ka sa Tarlac? Taga Tarlac din ako, by the way, ha? Lapas po. Lapas Tarlac. Biyasa ka magkapangpangan? Nakakaintindi po, yes. Pero hindi ka masyado Pero- nakakapagsalita. Aliman po. Si Boy Pindot, Tagalapas daw. Pag nalaman niya yung apelyido mo, kilala ka na niya. Nako. Pero malaki naman ang bayan ng La Paz eh. Tsaka madami talagang tao sa Tarlac, lalo na ngayon, diba? Dumadami ang mga nagmamigrate papuntang Tarlac dahil sabi nila, doon daw maraming pera. Charot with darot. Anyway, Shy, from Tarlac, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko na gusto kong ibahagi ay niloko ako ng taong mahal ko hanggang ngayon. Hanggang ngayon, niloloko ka pa rin ng taong mahal mo. Pwede bang malaman kung kayo pa rin ay magkarelasyon ngayon? Hindi na po, pero minamahal ko pa rin po siya far away. Far away. In a way, minamahal mo pa rin siya. Ilang buwan na ba kayong break? Actually, 3 months na po ngayon. Hindi, 2 months po. 2 to 3 months na kayong hiwalay. Okay. Yes po. So, niloko ka ng taong minamahal mo. Paano mo nalaman na niloloko ka? Nagkakilala po kami sa isang dating app, 2021. LDR po kasi kami, taga Cavite siya. Tawagin na lang po natin siyang Adi. Adi, okay. So, yes po. Nag-meet
nag-meet kami 2021 sa isang dating app. Third year po ako and fourth year po siya, which is isa po sa nagustuhan ko sa kanya is eduk din po siya, secondary. Mhm. So, nagkamabutihan po kami hanggang sa 2022, nag-try po kami na Magkita. maging hindi naman po, parang nag-try po kami na palawakin yung meron kami. Parang pumasok sa isang relationship. Pero sa una pa lang po kasi hindi na niya gusto yung LDR. Wait, Pero nagkikita kayo? Pero nagkikita kayo? Tuwing kailan kayo nagkikita? hindi pa po kami nagkita noon, pero nagkita na po kami ng mga 3 beses. Okay. So, 3 beses kayong nagkita sa loob ng relasyon ninyo. Opo. Tapos, nung time na 2022, sabi mo, biglang parang mas lumalim na yung relationship ninyo, nilagyan nyo na ng label. Opo, ang kaso nga lang po nun, hindi po siya nagtagal ng 1 buwan kasi po, nagkaroon po kasi siya ng trabaho nun, call center. Nagkagusto siya sa isang katrabaho niya. Do'n pa lang po siya sa training pero nagkagusto na siya. Sinabi po niya sa akin yun, nag-confess siya sa akin. And nung time na yun, parang hindi ko po kaya. Like, nagmakaawa po ako sa kanya. Tapos parang gumuho po lahat yung mga pangarap ko, lalo na nung internship pa lang po kasi ako nun. Parang hindi ko po nakaya yung sakit nun, lalo na siya po yung pinapangarap kong tao. Pero hanggang sa hindi po talaga, siguro, sinasabi po kasi nila, di ba, kapag sa'yo talaga kahit na iiwan mo yan, kapag bumalik, babalik talaga sa'yo. So, bumalik Inantay po siya mo. sa akin. Inantay Opo. mo. Ang rupok. Inintay ko po siya tapos hanggang sa naghi-healing po siya dun sa babae niya, ako yung kasama niya. Sa akin po siya nagra-rant about dun sa babae niya. So And naging para po sa naging akin, kabit ka? Ganun ba yung peg? Kasi hindi naman po. nililigawan niyo yung isa. So clearly walang kayo. Pero sa'yo siya nagve-vent out, nagra-rant. Opo. Gusto Anong niya po status yung nila isang nung isa? babae. Gusto po niyang ligawan pero dumating po sa point na hindi siya pinayagan ng babae kaya bumalik siya sa akin. So technically wala namang naging kabit. Kumbaga ikaw lang yung Opo. shoulder to lean on niya nung time na yon. Yes po. Mhm. So hanggang sa 2023, parang bumalik ulit na sinabi na niya sa akin na gusto nga daw niya ulit na i-try yung relationship. Noong una po nagdududa pa ako kasi baka mamaya mangyari ulit yun. Mhm. Pero sabi ko nga, wala namang masama if mag-try ulit. Mhm. So sabi nga po nila, di ba, fool me once, Shame on you. shame on you. Fool me twice, shame on me. So nagtagal naman po kami ng mga 1 year, 3 months. Mhm. At sa 1 year and 3 months na yon, 3 beses lang kayo nagkita. Yes po. At Ang sinong una po, pumupunta? Kanino? Ikaw pumupunta sa kanya o siya yung pumupunta sa'yo? hindi po siya never po siyang pumunta sa amin kasi marami po siyang dahilan nun. Kahit po na nagtatrabaho siya, may pera siya, lagi po niya sinasabing malayo, lagi po niya sinasabi na hindi niya kaya. So nakikita po kami halfway. Sa Manila po madalas. Yun po. Ang una po sa Pasay, then nag-oath taking po kami kasi parehas po kami nakapasa ng LPT noon. So kasama ko po yung mga magulang ko noon, pinakilala ko siya. Kilalang-kilala na po kasi talaga siya ng family ko. As a boyfriend? Opo. Dito lang yun ba sa Pero Star City, ha? Ano nag-oath taking kayo, ha? opo. Tapos never po niya akong naipakilala sa nanay niya or sa tatay niya kasi meron din po siyang reason doon. Sinasabi po niya na strict kasi yung parents niya. Baka daw hindi ako magustuhan. Agad, ganon. Opo, So, masayang lang yung effort. nung oath taking ninyo, sinong kasama niya? Pinakilala mo siya sa magulang mo o sino namang kasama niya? Kasi normally may kasama yun pag nag-oath taking, eh.
parents din po niya, pero never niya akong pinakilala. Just Ah, that time, parang okay, sige, baka hindi pa time, anong gano'n. So, nararamdaman mo nung time na yun? Nasasaktan ka ba o parang iniintindi mo na lang? ang hirap po kasi, gusto kong intindihin pero, masakit kasi ako pinakilala ko siya sa side ko pero ako never niya akong pinakilala doon. Lagi niya sinasabi na, mataray kasi nanay ko, ganito, ganyan. Mhm. O So, tapos paano mo na nalaman na ikaw ay niloloko nitong jowa mong 'to? Anong moment um, yun? mga ano po siya, May Mhm. or no, June. June po, parang ano po kasi yun, eh, bago po niya i-confess sa akin, nakikita ko na po yung girl. Kasi naging ano po siya, parang naging team leader po siya sa isang call center tapos naging ka-training niya po yung babae. Mhm. Ngayon tine-train po niya hanggang sa sinasabi po, nung una tinanong ko na po yung babae kung sino yun, sabi po niya, kaano ko lang yun, cover ko lang yun. Tapos nagve-vent out nga daw po yung babae sa kanya about dun sa isa niyang team leader. Mhm. So, siyempre para po sa akin, parang hindi naman na niya ano yun, problema yun. Pero yun nga po, marami nga po siyang dahilan. Kasi naano ko na siya, ganito, ganyan. So, parang, um, naging okey, inintindi ko na lang po. Hanggang sa nag-confess po siya sa akin, eh, sinabi po niya na ano, yung babaeng yun, nasabi ko sa kanya i-block na niya or i-unfriend na niya. Kasi dapat wala naman na silang communication, tapos naman na po kasi yung, work niya doon sa Mm. babae. Pero anong sinabi niya? Paano niya kinonfess sa'yo? Ano talaga yung Hmm, sinabi niya sa'yo nung nag-confess siya? nagugustuhan na daw po niya yung babae. Nagugustuhan niya na yung babae. So, ano naman yung naging response mo dun sa sinabi niyang yun? Masakit po pero ano, ang unang nasabi ko lang po is, okey. Kasi nangyari naman na po before. So, parang sinasabi ko na lang, "Ay ganito ulit." Gano'n. Mhm. Parang wala naman na nangyari, gano'n ulit. So, akala ko po kaya kong intindihin 'yun na, may iba ulit, gano'n. Which is sinabi po nga niya sa akin, gusto po niya polygamy, na parehas kaming jowa niya. Pero parang Gusto niya parehas kayo na jowa niya. So, magtu-two oo. time siya, gano'n. Okey ba sa'yo yun? Hindi po siyempre, pero nung una po parang ano, yung nararamdaman ko na hindi ako yung tao sa kanya. Kasi sila magkasama tapos ako hindi. So, talo ako dun. Mhm. So, habang sinasabi po niya, sabi po niya kailangan pa mo daw niya ng time para daw mag-isip kung sinong pipiliin niya sa aming dalawa. Hindi pa ba So, obvious na kung sino pinili niya talaga kasi sinabi niya na sa'yo yung totoo? So, anong ginawa sabi mo? Umasa ka pa? Nag-stay ka nung una pa? nung una nag-stay po ako. Hmm. Tapos parang unti-unti po parang nare-realize ko na hindi ko naman na po deserve yun. Hanggang sa sinabi po niya sa akin. Dun po talaga ako nagsabi na nakikipag-break na ako kasi sabi niya noon, yung I love you na salita is hindi lang pala niya sa akin nasasabi, kundi nasasabi na rin niya sa isang girl. Yun yung Which is trabaho parang niya, yung tine-train niya? opo. Parang Ah. as a girlfriend ako, siyempre asan yung ano ko dun, parang wala na, hindi na ako best, gano'n. Kasi may nagsasabi na rin sa kanya na I Mhm. love you. So, nakipaghiwalay ka na kasi ayaw mo na o nag-wait ka pa din? Ako na po yung nakipag-break. And up until now, consistent ka dun sa pagpili na hindi mo na siya kokontakin? Hindi mo na siya kino-contact o hindi ka na ba niya kino-contact ngayon? Hindi na po, pero ang pinaka-top secret ko po, ang sinasabi ko po kasi sa mga kaibigan ko is okey lang, hindi ko naman na kailangan. Pero may deep inside po kasi parang, um nung una po kasi talagang, nasaktan ako. Lagi ko kasi sinasabi na ano, parang lagi may puot akong nararamdaman sa kanya, sama ng loob. Tapos hanggang sa one time, parang hindi ko na siya ano, pinatawad ko siya pero in a way na parang mahal ko pa rin siya. Pero Pinatawad hindi
Pinatawad mo pero mahal mo pa rin. So ang tanong ngayon is kung bigla siyang babalik sa buhay mo, tatanggapin mo pa ba siya ulit? O nanghingi siya ng sorry na, ikaw talaga yung gusto ko eh. Binola-bola ka lang ganun. O anong magiging response mo? Hindi ko na po siya gugustuhin. Parang mamahalin ko na lang po siya para makalimutan ko. Kasi the more you hate, the more you love, diba? So, if lagi ko siyang nahi-hate, ibig sabihin may nararamdaman pa ako sa kanya. Pero if hindi ko na siya aalisin ko na yung hate ko sa kanya, parang feeling ko unti-unti rin naman ako mabubuo ulit. So, kung parang ano na lang po kasi siya, friendly love na Uwe! parang Uwe! Mamatay? Friendly Opo, love kasi yan? Friendly love? Baka pag nakita mo ulit, yakapin mo ulit, tapos yung yakap na yun, biglang mapunta na sa kung ano man. Oh. Sure ka, friendly love lang yan. It's okay. It's okay kung sabihin mo pa rin na it's a romantic kind of love. Kasi recent lang naman siya nangyari. And you don't need to be okay just to let everybody think na okay ka. Kasi sa totoo lang, mahirap mag-move on. Lalo na kapag nagkaroon ka na ng attachment sa isang tao and you planned your future with this person. Pogi ba to? Yun ang tanong ko. may itsura po, pwede na. Ay, wow, pwede na. Sino bang kamukha mong artista para malaman namin? Kamukha niya po si, yung sa Goyo po. Ah, si Paolo Avellino? Opo. Ikaw, sino mong kamukha mong artista? Kayo po. Tiyan. Ako? O, hindi ako artista. Artistahan lang, ah. Talaga ba? Face reveal naman dyan. Charot. Charot. O, tingnan mo, kung kamukha mo ko, maganda ka naman. So, bakit ka naging desperada? So, Kasi o bakit? First boyfriend mo ba to? opo, siya po yung parang nagtagal sa akin na lalaki. So, parang dun po ako mas lalong nahirapan. Kasi, may time pa po sa akin na naiisip ko na parang siya lang yung nagtagal sa akin. Bakit iniwan niya pa ako? Actually, hindi naman siya talaga nagtatagal sa'yo. Pinipilit mo lang na magtagal siya sa'yo. Kumbaga, inaalis ang kanya, tapos ikaw naman, Gina mag-abang sa kanya. So, very evident na ginagawa ka lang niyang opsyon. Kaya lang siya nasa iyo dahil kailangan ka niya, not because he loves you. Magkaiba yun ha. And you will feel that. You can sense that. It's just that yung nabuo mong idea of this person is so grand to the point na sobrang nakapagbuo ka ng picture nitong taong to na poging-pogi siya, mahal ka niya. Well, in fact, the reality is hitting you hard na hindi ka nga mahal. Because if mahal ka, kung mahal ka nitong taong to, edi sana ikaw yung pinili niya. Hindi siya nagloko at hindi siya nagsabi sa'yo na, polygamous na lang ako. Walang ganun. Anyway, I'm giving you a chance, Shai, to give a message to your ex. 1 minute lang to. Go ahead. Siguro sa ex ko, masaya na ako kung nasan ka, kung nasaan tayo ngayon. Masaya na ako kung ano yung pinili mong lantas na hindi ako kasama. Siguro if maririnig mo to, I'm doing great, I'm doing fine. And siguro, when times come, maliit lang yung mundo, if magkikita ulit tayo, I hope you'll be better and I'll be better. And sana if dumating yung time na magkita tayo ulit, sana okay na tayo. Parang kaya na talaga natin yung isa't isa kahit na walang tayo. So, still hoping for your happiness. Yun lang po. Nakagaan ba sa loob mo, Shai, na makapagbigay ng mensahe sa iyong ex at makapag-share ng yung top secret?
Last week ko pa po sana gustong, i-share 'to, ang kaso nga lang po, nilalagnat ako. And this time po kasi, I've decided na after kong i-share 'to is magmo-move forward na ako. So, thank you for this, Very good program. ka dyan. Very good ka dyan. Alam mo, Yes Shai, po. we're rooting for you. Gawin mo yung lahat ng kinakailangan mong gawin to move forward with your life kasi meron kang sariling ganda, may sarili kang talino. You can nurture your career and yourself so that pag may dumating na tao sa buhay mo, pwede lang siya din mawala. Why? Because buong-buo ka at hindi ka kulang. Alright? Yes po. Thank you, Shai. Thank Ingat you po. lagi. So, Kabisha, this is Top Secret. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!